Morning everyone! Pasensya na po, di ako naka-join kahapon hanggang kagabi kasi mayroong nangyari sa miyembro ng family ko. Maaga na kami umuwi kaninang umaga galing sa kabilang barangay. At saka nag-busy na din kasi mayroon din kami validation bukas. Ay, ganyan talaga ang buhay.
Boss Bell, no playing po ha.
morning, everyone.
Yan, nasan tangki ito, okay?
Hello, Ma'am Lynn. Good morning.
Ano muna? Iwat ka ba? Sa gabi na ano. 24 months ka ba ko yun? 16 months, right? May was buto rin para release tayo ng mark tayo eh. Yan to tula number yan eh. Tapos number sa which is like
Alfredo Mix Vlog, good morning. Tokyo. Hi, Tokyo. Hi, Nikon. Nikon. Sa? Tokyo. Ay, ganyan. Ay, tsura mo ay. Dari sa lutang mo. Basa. Dito, di na sa bato. Wala mo na ako. Di na sa bato. Batayan mo, lasik lang, laban mo. Wow, umuinitan. Bago na sa linjangan, ito na lang natalong. Kung dito tayo chikan. Ito rin. Ay, yun na rin na ano. Uno. Daka lang. Ano, sweet. Ano ba lang? Ano? Dapat na plate. Yo, uy. Panay ang uy. Uy, ano yaman?
saka. Shh. Dali saka. Patay ang pangwit-wit. Mom, Gen Mix. No playing.
Hi, Ma'am Marisa Vlog. Good morning. Good afternoon. Ma'am Jen, now playing. Boss G, good noon.
Nag-jacket naman na rin ko ito, Brian. Huwag kayo mag-ano sa inyo buka. Ako na lang yung kamay ko na yan. No.
Ma'am Jean, tapos na po ako sa 7 videos niyo, ma'am. Dito naman ako kay Ma'am Karakitera. Ma'am Lynn, now playing. Naiwan ko sa office yung laptop ko. Kaya isang ano lang, isang cellphone na ang gamit ko ngayon sa Play. Sa Play All. Wow, Boss B, ay, Boss G. Congrats. Malaki na watts hour ni Boss G. Ma'am Lynn. Ma'am Rakiterang Bisdak, now playing.
Ma'am Lynn na playing. Rakiterang bisdak. Dito na ako sa channel mo, Ma'am Rakiterang bisdak. Dulu tilas untuk melihat bahay. Ha? Tilas tagok dito. Bigas ah. Nagilan mo? Bahay ito lang to. Isa ka na. Bigas tayo. Isa ka lang buhay sa mga buhay sa mga kaya sa pilas. Pilas ko lang yung lilang pila. Sindihan na pinalagwa. Buti isang dyan na nakasi mo. Wala daw. Dahil nakasi sa kaliluya, Jimmy. Eh, nagaling mo. Uy, nalipatan mo pamait. Ano mo nagaling? Ha? Ano? Utot sa kawin niya? Eh, sugod. Sugod na to sa container. Ang isa ka layers ng kaway, oh. Kung umuulan na. Malala na.
Ma'am Lynn, 10 out of 16, Ma'am Lynn. I-end ko na yung ika number 10 ha. Para kay ano mo naman hobby. Kay Boss G naman. Tatapusin ko lang, Ma'am Lynn.
Boss G, ikaw naman pa i-play ko. Ma'am Lynn, hanggang dito na lang, 11 bids. Uy, may harang si Boss G. Skip ko ng harang, Ma'am Lynn, ha. Di pa naman muna si Boss G. Ito tangan mo man itong container, ito sa babaw pa. Ano na siya, dry, hindi na siya kayo. Ala, tayo, damo ta subay. Damo subay pa. Oh, damo subay oh. Ay, uy man mo.
Last playing ko talaga si Boss G Mamlin para tuloy-tuloy ang play ko sa kanya kahit na mag-end na ako mamaya. Yan lagi ginagawa ko, Mamlin, every time mag-live ako. Time check, 1:19 in the afternoon. Naiwan ko kasi yung laptop ko sa office. Kaya ano lang, isang cellphone lang ang naka-play all.
Multiple damage sa property. Multiple PI, multiple PI isa, tapos polybutene, PI iba.